Guys, mag-vlog tayo ngayon. Subukan natin yung bago nating na kuhang prutas. Sabi sobrang asim. Pero sa akin, baliwala yan sa akin, Paps. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Huwag niyo kong susubukan. Ito yung nakuha natin mga katropa. O kaya pagbalikan ninyo. Kaya babalikan na. I don't know. Tapos, A few moments later. ito daw na sinasabi ng Lukban sa Pangasinan. Ay sa Bicolano, ito yung Lukban ng Pangasinan. Subukan natin kung gaano siya kasarap at kaasim nga ba. Okay, pahawak natin yung cam natin sa ano. Ito yung tawag na challenge Lukban ng Pangasinan. Ang tawag yan, no reaction challenge to Oo, ito ay no reaction challenge daw sabi nila. No? Gig. Pero susubukan natin to. Kaya nakaiwan na siya, iniwan ng aking pinakamama na asawa. Ay. Sana all. Ay. Ngayon ito yung ilang piraso dito, isa, dalawa, mga pito. Video mo. Ayan. Ito, pitong piraso to ha. Ang lalaki. Ngayon susubukan natin to ha. Subukan natin gaano ba kaasin at tibay ng urago. When? Hindi nga! Agon. Sige. No reaction Ngayon subukan natin kung may reaction ba to, ano? Diba, meron pa ako itong isa dito para sa natin, ito. Ito muna, ito yung tinatawag ng lemon na small lemon. Look at it. Oh my God! Kaya. Wow! Sabihin, kaya ko to. Oh my! So, subukan natin to, Lukban ng Pangasinan. Right? No reaction ha? Okay. One hour later. Oh, no, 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 no. Urago And guys, hindi kinaya ang powers. Bawang sa ating pagkuragon. Oh, bait. Or natin.